full force tayo dun. Parang wala naman kasi tayong aasahan dun eh, no? Turn na po kasi natin na mag-present ng witness, tsaka sasalang na din po si Tinang. Kasama akong tumitindig para sa karapatan ng mga mahihirap at kasama ako ng mga matyas na naninindigan para sa katotohanan at katarungan. Hindi tayo papayag na mapunta ang hustisya sa mga mayayaman at sa isang big shot lawyer na sinungaling naman. Natural po na reaksyon ng isang ina na protektahan ang anak niya, kaya po itinulak ko si Dexter papalayo sa anak ko. Pagligon ko po, nakita ko na lang po si Dexter na nakahiga na sa sidewalk. Bakit ho hindi nyo napigilan ang reaksyon ninyo? Gagawin ko ang lahat para protektahan ka, anak ko. Ang sabi niyo kanina, gagawin niyong lahat para protektahan ang anak ninyo. Opo. Kahit na pumatay? Objection, Your Honor. That's a leading question. Sustained. Kahit na may masaktan kayong tao? Hindi ko po sinasadyang patayin si Dexter Montinola. Sagutin lang po ninyo ang tanong. Your Honor, same objection. And the counsel is badgering my witness. Sustained. Ano po ba ang tanong niyo? Kung papatay ako para sa minamahal ko? Pag sinabi ko po ba na oo, parang sinabi ko na rin na sinadya kong patayin si Dexter? Miss Witness, hindi po ako ang nililitis dito. Sagutin lang po ninyo ang tinatanong ko. Pero ina rin po kayo. Hindi po ba? Miss Witness, ako po ang abogado dito. Ako ang magtatanong at sasagot lang po kayo. Sagutin lang po ninyo yung tanong ko. Same objection, Your Honor. Leading question. Sustained. Attorney Simmons, please rephrase your question. Hindi ko po pinatay si Dexter Montinola. Kapag ina ka, gagawin mo ang lahat para protektahan ang anak mo. Hindi mo rin siya pababayaan kung ikaw ang ina niya. Hindi po ba? Bakit kasi di mo nalang iwan to sa mama mo? Napalaki ka naman niya ng maayos. Kahit na, alam mo na. O kaya, bakit hindi mo nalang ibigay sa ama niya? Saan mo ko panatanin mo naman? O isa pa yan, panay bata o bibi tayo. Hindi mo man lang pinabinyagan tong batang to. Kaya bigyan ng pangalan bago ka umalis para sa masteras mo ng law. Ang sabi nyo, hindi nyo pababayaan ang anak ninyo. Protektahan ninyo.
Let's have a 15-minute break. Ano nangyari doon? Okay lang ba yun? Ewan ko nga din po eh. Good job po kayo kanina. Pero sapat na ba yun, anak? Mahalaga po, naging totoo at tapat kayo. Basta Lilet, ha? Ano man ang mangyari, siguro, dapat na lang natin tingnan yung magandang nangyari sa lahat ng ito. Inang, ayan na naman po tayo. Lilet, makinig ka sa akin, ha? Tulad ng mga teleserye na napanood natin, hindi naman tayo basta lang sumuko. Lumaban tayo hanggang narating natin yung dulo. Hindi man tayo sigurado kung ano ang nasa dulo ng lahat ng ito. Pero sigurado ako na nandito tayo para sa isa't isa. Anak ko. Nanay ko. Matty? Matty, are you okay? What's happening? Yes, I'm okay. I just need to be alone. Are you sure? I'm just gonna wait for you outside, okay? Attorney? Huwag kang magmalaki, Lilet. Malakas pa rin ang statement ng mga witnesses para matalo kayo. Mapapatunayan ko pa rin
na pinlano ni Cecilia ang pagpatay sa biktima. Kahit na napakita mo na sa publiko ang kahinaan at baho mo, I wonder kung ano pang pwedeng sabihin ng mga tao sa isang magiting na attorney Meredith Simmons. Don't worry, Lilet. Lalo lang nakikita ng mga tao kung anong klaseng babae yung dati mong iniidolo. Now, better get ready. When you go out, magkakaguluhan ka na naman ng press. But this time, we will keep them hungry for you. Let's go. Attorney Matias, konting statement po. Any statement po sa pag-iyak kanina ni Attorney Simon sa hearing? Sa tingin niyo po ba, may chance kayo may panalo ang kasong ito? It has been a long day. Magpahinga na muna tayo at magdasal na sana'y maabot na natin ang katarungan. Okay na yun. Thank you very much. Thank you. Thank Sige you po. po. Sas. Attorney, thank you po. Attorney. Sige po, thank you. Thank Okay you. na yun. Mahalaga nakuha natin statement nila, okay? Did you see that, Lilet? Everybody's hungry for your statements. Kahit ano man ang kalabasan nito, sa mata ng publiko, ikaw ang nasa tama. Kayo. So, ayoko naman po na hanggang dito na lang kami ka, Lorena. Lalaban po ako hanggang huling hininga. Kailangan mapalaya ko po si Tinang. Ipapanalo ko po ito. Good. That's all I want to hear from you. Never allow that woman to win this time. Ipakita mo sa kanila na kayang-kayang talunin ng isang underdog ang isang big shot lawyer na katulad niya. Di ba sumasakit ang ulo mo dyan? Hindi po, Chong. Ay, sige, sige. Annalyn, ako, ilaban mo yan. Ganyan. Bestie, ano pang pinag-aaralan mo? Ay, nire-review ko lang yung presentation ni Willie. Pero hindi nga to sapat eh. Buti nga pumayag yung judge ng continuance ng presentation. Mapag-aaralan ko pa to. Sapat na ba yan? Tsaka yung testimonya ni Ate Ces para may panalo natin yung kaso. Sa totoo lang po, Chong, tagilid pa tayo. Kaya nag-iisip pa po ako ng iba nating pwedeng maihabol. Ayoko naman po magpakampante. Mas lalong hindi po ako papayag na mahatulan ng guilty si Tinang, lalo na't alam kong wala naman siyang kasalanan. Tulad ng mga teleserye na napanood natin, hindi naman tayo basta nang sumuko. Lumaban tayo hanggang narating natin yung dulo. Hindi man tayo sigurado kung ano ang nasa dulo ng lahat ng ito. Pero sigurado ako na nandito tayo para sa isa't isa. Ay, naku, Annalyn, tama yan. Tama! Oh, sira ang ulo talaga to si Moira eh. Where's the headache of his life? This sounds like a ruptured brain aneurysm. Grabe naman pala tong anyo-aneurism na to. Parang sumasakit lang yung ulo mo, aneurysm na. Yung nanay, Pwede kang mamatay, ha? wala lang. Siyang patingin nga po. Doc, it looks like a subarachnoid hemorrhage. Hunt and Hess 4, Fisher grade 4. Secondary to ruptured right MCA aneurysm po. Aneurysm? Tingnan mo. Bestie, anong ginagawa mo?
Subarachnoid hemorrhage. Maaari niyo po bang isalaysay sa korte ito kung ano ang naging diagnosis ng pasyente nang itinakbo siya sa Apex Hospital? The patient was diagnosed with subarachnoid hemorrhage. Simula po nung nagkaalitan si Ces at ang anak ko dahil sa bahay at lupa, magigising po ako sa gabi at aabutan ko ang anak ko na tuliro. Palaging sumasakit ang ulo niya eh. Hindi siya makatulog, hindi siya mapakali. Gusti, samahan mo ako sa City Hall. Ah, bakit? Basta. Sige, samahan mo na anak. Samahan mo na. Oh, sige. Magtiis na muna ako. Wait lang. Ano, Seth? Basahin mo. Ano basa? Hirap i-pronounce yan. Ang tagal naman nila. Kaya nga eh. Pero tingnan mo, ito dapat yung... Hoy, ayan na! Ayan na, kuhanan nyo ng picture ah. Kuhanan mo. Kuhanan nyo ng picture ah. Kuhanan nyo. Sila na ba yan? Attorney, konting statement naman po. Wala. Bakit wala sila? Bakit iba yung dumating? Papadaanin nyo. Saan kaya yun? Tagal naman nila. I'm glad nakaiwas na tayo sa press. Papagod na ako sa kanila eh. Good morning, Attorney Meredith, Attorney Ira. Mukhang maganda yung araw ngayon. At anong delusions na naman ang nagpaniwala sa'yo that it's a good morning for you? Wala lang, may mga naitanong lang po. Takot na takot naman kayo. Relax lang po. Dahil ngayong araw, tatapusin ko na yung yabang at kasinungalingang ipinaglalaban nyo. Tik-tak, tik-tak. Dr. Pilapil, how many times have you testified as an expert witness on a head injury case? This is my 7th appearance in court, to be exact. I'll go direct to the point. Ano po ba ang mga cause ng subarachnoid hemorrhage? Maaring makuha ito sa head trauma or a vehicular accident or a pre-existing condition. Paano po ba masasabi na upon initial medical investigation, pagkabagok ang dahilan ng subarachnoid hemorrhage ng biktima? Well, upon first glance, nagsasabi ang medical report na tumama ang ulo ng biktima sa sidewalk nang itinulak ito ng akusado, kaya nagkasugat at may dugo. Objection, Your Honor. Relevance, this has already been asked and discussed during the presentation of the prosecution. Your Honor, I promise you I have a point. Then get to it. Dok, ano pa nga po ang maaaring cause ng subarachnoid hemorrhage? Objection, Your Honor. That question has already been asked and discussed. Attorney Matias? Sorry, Your Honor. Dok, ano po ang maaaring cause ng subarachnoid hemorrhage bukod sa external injury? Objection. Overruled. Please answer the question, witness. Sige, Dok. Ganito po. Napanood ko po kasi sa Abot Kamay na Pangarap. Seriously? At nakumpirma ko din sa mga nabasa kong publicly available medical case studies na isa sa maaaring cause ng subarachnoid hemorrhage ay aneurysm. Maaari ho bang magkaroon ng ganitong kondisyon ng isang tao nang hindi niya namamalayan?
Oo, maraming cases na saka lang nalaman ng pasyente o mga kasamahan o mga kapamilya niya nung malaman niyang mayroon siyang aneurysm nung pumutok na ito. Dok, ano pa nga po ba ang sintomas ng aneurysm? Isa sa pinaka-common na sintomas nito ay ang pananakit ng ulo. Kasama na dyan ang nausea and vomiting, stiff neck, meron ding blurred or double vision, sensitivity to light, seizure, drooping eyelid, confusion or loss of consciousness. At kinumpirma ng ina ni Dexter na ilang araw bago nangyari ang kanyang pagkamatay, panay ang pananakit ng kanyang ulo. Dok, may prominenteng sintomas po ba ang ruptured aneurysm? A sudden severe headache is a key symptom of a ruptured aneurysm, attorney. Sa makatuwid, hindi imposible na pre-existing ruptured aneurysm detected or undetected or blunt trauma ang cause ng subarachnoid hemorrhage. Objection, Your Honor. On what grounds? It requires a narrative. An expert witness is on direct. Attorney Simmons, overruled. You may go on. Yes, hindi imposible. Kung hindi imposible, base sa insidente ng kasong ito, maaari niyo bang ipaliwanag sa amin kung ano kaya ang nangyari kay Dexter Montenola? This is not how it should be. I should be the one crushing Lilette and not the other way around. I'm way too experienced than this newbie. Admit na wala po kayo dun sa lugar ng insidente para ma-prove ang sinasabi ninyong probability. Objection, Your Honor. The counsel knows she's crossing an expert witness and not an eyewitness. Sustained. Any more questions, Attorney Simmons? Paano niyo mapapatunayan sa korting ito ang posibilidad na pre-existing ruptured aneurysm ang ikinamatay ni Dexter? Tama na! Huwag yan ang pag-usapan ng anak ko. Tama po kayo. Yung iba, gagawin lahat para maungusan ako. At yun eksakto ang ginawa niyo. Pero sa huli, buong-buo akong humarap sa inyo. Dahil ako, malinis yung konsensya ko. Eh kayo po,